Siyempre, salamat din sa kanila. Salamat. Salamat sa inyo. Tulong nyo nung naka-challenge ako. Thank you, thank you. Thank you. Ayos boko. Ay, pagtira oh. Baso daw na niya. Hugasan ko muna. Nagdala ko ng kutsilyo ko. Nagbaon ako ng kutsilyo. Ang kain ng bigat. Nandun, bumibili pa. Nakakabili yung pula. Sabi lang, G. Mga ilan kaya? Ate. Mapabili ko ng 5 kilo. Bako na. Hmm? Upat. Upat pangit baga. May pag sumobra, kahit tilo. Kagabi, pag uwi ko, wala pang tubig yun sa kalsada. Oh, muwanan ko na. May tubig na. Pero hindi man kalagid man. Hindi man. Kaya pa. Napanig sa pag. Bumili na ako ng bigas para din nakabuwasan yung budget dito. Budget sa pagkain. Kagatikot na naman. Bilis ha. Kaya nga bumili na ako. Shoo! Ang kulit tong na naman. Dito yung friends ko. Hello po, good morning sa inyong lahat. Butukan na. Yan ang niluluto ni Kapul eh. Ay nung saging, hinog na. Mali ata yung nadampot ni ate. Kasi pinili ko na yun eh. Yung pinili ko yung hilaw. Hindi ko na pati pinansin na naka-plastic. Hinog na yung saging saba. Kaya sabi ko kay Ate Mayang, bibili na lang ako ng panibagong saging. Kasi ito, lagain na lang. Kainin namin kasi di pa ako nag-almusal. Para makapag-almusal. Mas masarap to. Maganda pa sa katawan to. Saba. Linagang saba. Ang Kuya Puloy, Ate Mayang, naggatong na.
pa yung bigas ni Pula. Papagiling ka. Papagiling pa ata. At tingnan nyo na lang po sa, sa channel ni Utol yung ibang mga vlog din. Alamid Striker. Dito sa Ate Bidang, oh. Bumili daw ng gamot kakarating daw. Ganun pa rin yung usok, bawal yan sa'yo. Kasi may hika ka. Yung ito. Kamusada? Amo di sobra. Di gusto na ako. Pahilot ka kaya? Lamig-lamig. Nilot ako doon ni ating, lola ni Talin, nung ano. Magpahilot ka sa talagang nagtatanggal ng ano. Bumili ako ng Kamusada. gamot yung pampatanggal ng sakit. Oo. Yun ang reseta sa akin. Kamusada lang yan. Oo, pampahalit ko po. Tingnan ko. Kung may ponsada ka, di nga. Marunong ka! Kung may ponsada ka. Ito. Kung meron nga. May lamig-lamig ka. Oo. Ganyan. Bilog-bilog. Kunti lang. Kapag ano, ako lang nag-ihilot kaya. Asa yung gagayating na saging? Hinog yung nabili. Pakabili pa ako kay Adji. Ano pa sa loob? Pinalit na palitan. Marinate na tayo. Diyan na silang batso. Ay, hindi. Sinusukur na. Tuyo. Paminta. Gara-gara ka beer tubig. Ang sarap. Hindi pa tubig daw. Sabi. Kutsara natin ito maya. Matisoyo po. Shoo! Yan, simple lang na marinate. Ano po lang? Inasinan mo na ito. Ulam na Paminta. buo man. Ay, buo. Buo. Meron Ay, pa na, po no? yan ano. Yan lang, paminta. Toyo, suka. Tapos kasabay na rin yung ano, tomato sauce. May pinya rin siyang kasama. Ito yung medyo ano, para manamis-namis. Gusto ko sana sa igado, manghang kasi yan talaga yung igado, manghang. Yes, may mga batang kakain. Nag-aapoy na. Lagas-lagas. Maganda yung ano lang, yung parang ano lang yung pagkaiyaw mo. Yung painhin lang, yung hindi totong. Tapos palalabasin ko yung katas niya. Ilalagay ko na dito. Kaya magpiprito sa ating mayang na ano, ng saging. Kasi maganda kasi yung saging pag magluto ng igado, maprito na siya para kahit ilagay mo siya pag ano, pag pwede nang tanggalin yung ano, yung karne pag luto na. Kasi dati nang luto yung saging para kumbaga di ma lusaw. Saan si Utol?
Siyempre, maraming salamat sa ano, mga nagpakulay, sa mga nanood, mga sumuporta nung nasa challenge kaming dalawa. Thank you po sa inyong lahat. Ito rin yung konsilo namin. Oh. Team Kasangga members, maraming salamat. Pasensya na kasi Ate Mai, shoutout po sa inyong lahat. At sa mga sponsor, shoutout. Ate Yoli, shoutout po. Kuya Jojo, shoutout. Sa lahat po ng mga sponsor, shoutout po sa inyong lahat. Yan. Kahapon sana to. Kahapon sana to gaganapin namin. Kaso grabe yung ulan kahapon, Sabado. Kaya ngayon, medyo maganda yung panahon ngayong linggo. Kaya yun, ganda oh. Yan. With ano, Pinya. apple. Pineapple sana yung ilalagay ko na ano. Pinya na lang. May pineapple din yun. Hindi yung pineapple na ano, Chunk. yung nasa lata. Pinya na lang na ano, yung pinakang may original. Ha? Ano? naguluhan din ako dun. Oo. Ayun si Tilo at saka si Kagadyo nagtatrabaho dun sa bahay ni Crystal eh. Namaga yung paa. Hindi natalsikan. Talsikan nung ano? Yung welding. Welding. Prito na yung friends ko. Prito na. At natupad din yung sabi na tumayang na ano, namimiss niya na raw yung igado. Diba? Ano sabi? Sino nanguha ng ano, panggatong? Ikaw? Kasi sinabihan ko na siya kahapon. Lupit talaga ng friends. Yung pagdating ko may panggatong na. Salamat kayo, Ate Mayang. Siyempre sa lahat dito. Salamat. Hindi tayo, dalawa. Sila Jamie nandun, may inaalagaan yung pamangkin niya. Dahil sa Palawan. Pero masandok. Inutusan. Kakarating lang sabay balik. Yan pinapainhin lang ni Pula yung niluluto na ano, kanin, tapos magluluto na ako. Start na magluto. At ito, bago ko nag-ano dito sa barracks, nagpaalam muna ako kay Kuya Noli na magluluto ka ako doon. Tinanong ko siya kung hintayin siya o sa pagbalik niya na lang, sabi magluto na raw ako. Pala. Ang dami. Laki. Ito, dito yan. Kisa bumalik ako ba? Talino. Selfie muna tayo. Makan nga na. Ha? Palawan. Walang pasok. Simbrit? Muna na. Simbrit mo. Test ko lang. Nagtitesis kayo. Mukhang na bagang magaso ano mo. Siyempre, ano No? Sila No? kabila manhod mo. Di na maga. Di na nga Di ka na. Kasi yung... Di na kasi ka ako naman- kumakain. Oo nga, di naman yung taba eh. Oo, parang Yung mukha mo lang, yung katawan mo nga dati lang eh. Mayang. Malingat. Ano yun mo? Son. Nagpagamot Wala na. na lang ang friends. Gamit. Uy, sabi ni. Ay, magluto na ako. Wala na lang na. Bagat ko. Okay lang. Wala akong lasing. Ay, inubos mo? Oo. Kabangatan na ng Start na rin ako. pinapagpaganyan. Ako na pa lang yan ang guide na Kumbaga pang garden, kumbaga sa ako, singaw. Napagahan, pag hindi nagtakol sa dyan, may garo ko ka ate Marlene pa na, magsika ko. Kunti talaga. Pag may puting po sa ano mo, tanggalin mo bang Oo. puting aam mo. Kunti talaga mantika, friend. Ako lang ng sabi, pinaganan ng hotdog. Pwede yan. Pwede yan. Bide. Ano kaya
kalalasan nito. Patsamba lang to. Mga tulong po sa yan. Tapos ano yan? 46. Paano sa kanya mabasa? Madali. Medyo pero mo. Bata, may... Pilit mo, Nang pulong hindi mo nakikita. Nawala pa din na Kita man lang naisin na nag-gen sa Dito sa ako pa. Umoy! Ay, kamagala din na. Lagyan mo, friends. Naniniwala ang... Naniniwala. Minsan ba? Saan ko may salang? Mama ni Ivana. Lola mo kay kasi Ivana. Iba na lawit. Ano iba na? Iba na. Iba na talaga. Na iba na. Iba na talaga. Iba na, punta ka man dito para mamit ka namin. Doon sa pulang dito. Shoutout kay Ivan Alawi. Ay, salamat nga pala. 24,000. Ay, 28,000 na yung bilang ko. 28,000 na yung vlog. Kahit si Kuya Nuli, malaki. Okay na po kasi Kuya Jesus. Sa peraming nakangisi nagluluto lang sarap ka. Yan, masarap. Ganda na kasalamin yung magluluto. Kulang sa kalayo ah. Yo. Isa muna natin yung ano. Tomato paste. Ano kaya kakalabasan nito? Oh, ilan ba ka? Ha? Sino yan? Okay naman yung mga ano. Kala niya yung ako na nagmamasok sa Jollibee. Kala niya lang saya-saya. Ano sa mga imahin ano yan? Naka... 23 to. Naka-all black yan. Balat yan. Tapos maraming kami. Maglagay na lang siya ng ano. Dito pa. Tapos dito yung ano niya. Kamasa sa dito. Pagkagaling siya. Baka na nakaluto ko na ganun ang aming kala. Huwag na may blood. Tumo pa namin. Ako! Let's go! Maya, painumin mo ng tubig. Kita ulo! Ang harating mo lang, may natin naman Malamig ako niyo. doon. Hindi ka naman na ano ka. Malamigin. Oo, malamigin. Jabe! Nandito na sila ano? Gatcho. Na yung hilot-hilot niya. Let's go, Jewel. Kuya Arnel. Gogong. Kuya! Gumagawa pala ng project ni Gogong. Project tapos Okay, totoo na din! Memorize. Totoo na din! Totoo na! Amoy. Grabe siya. Builag. Nagbalik ko dahil yung ano ko. Kaya mo mag Di kayang tumbasan ng salapi. Dapat kayo sa lapis. Nalaman ng internet natin. Oh, dati nga rin
Wala, pinakusay ko sa tuwa. Natin mo rin siya. Aling-aling na pala. Hey! Yung kasal ko na din. Magtikaw na po. Magmantika. Kuwayan. Dapat yung ating kanin, parang kanin kami kayo natin ito, pina. Ang buko pa ng namalang sa. Pero ikaw, Jason, libre ka na. Ano? Ayun, Min. Libre sa na yan yung regalo yan eh. Ah. Ayan. Regalo yan ni Kuya Binsworth sa akin. Ang ganyan din tayo sa mga ano ito. Ganda nga, tapos ang anak ko gawa. RXR, tamo. Sorry po mo. Nakapaglas yun. Kapulang Kiris-kirisan na ako man eh. Ako nagkukuman yung gana. Arami natin bahan. Bawa kasakay, kapit ko dahil. Hindi na kita magkain. Ay. Kiris-kirisan sa Pilipino. Palambing! Yun. Pero ano nga palambing? Malamig ka ba? Kasi wala akong yellow. Pwede sila. Unang lungan doon. Parang beses ko na kasi. Kailangan na. Tara ko nung kita ni Papa. Kamot na lang. Hindi na kita magpapicture. Magpapakamot. Sa Dubai, si Ali. Ano? Sarap. Wala pang lasa eh. Sabaw sa anak ko. Ang po at luto na. Luto na po. Ha? Ah. Bukunan mo si ano? Lagyan mo si Canoli. Tandawan mo Canoli. Para lagay sa rip. Ano natin tiran si Canoli. Initin na lang pagbalik niya. Okay na siya. Oo. Awunan na. Paawon. Gong. Makisoyo. Paawon na. Okay na yan. Naluto na. Pero hindi mo tan. Yan na lang. Yan o. Tapos i-ano ka. Ay, naula. Ayun na. Tawagin mo sila. Papa mo. Mama mo. Ako sila kaya ano? Oo. Tayo lahat dito. Tabang! Tingnan siguro natin yan, ano? Yung apoy. Para di mainit. Kakain. Okay! Na! Tanggal mo muna yun saan? Ayan, prepare na.
Tol! Yan na. Karnel. Yan po, ilalagay na po yung masarap. Ilalagay yung masarap. Iyain na ang masarap. Ahin na yung masarap. Ano? Ahin na yung masarap. Kinukuha na ni Friends. Maglagay mo kami sabi mo. Sila dyan o, sila ang... Oh! Hey! Yun! Ang ganun pa kaya di ah? Apoy. Hindi pa yan sa atin. Hey! Kain lang. Amo. Ay, yun. Ayan ako na. Amo ay. Ano talaga? Dalan ba? Init ay. Tatanggalin yan. Eh. May. Man yung kinuha ko. Hindi, nahuli na ako tanggat ko. Yan, salamat sa kanila. Sa ano? Tulong sa akin dito. Sa amin. Luto. Saan kaya Puloy? Sila, Jami. Bumibili ng ano? Ng pepino. Ah, bumibili? Ulat, go! Hintayin natin. Kaya na sila ano? Para makasabay kumain. Di kayo na. Kaya na kayo. Di. Gutom natin kayo eh. Trabaho. Kain po, kain. Kain po tayong lahat. Tol. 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 Kain po. Madumihan na yung pagkain. Ha? Kain na. Kain na. Ano ba? Yang. Bilinch. Kain na. Kain na, kain na. Ay, kain na. Look! Magkano ice cream? 10. O sige. Bigyan mo hala. Bilangin mo kuya. Ay, bigyan mo na kay Jami. Pinatami oh. Bilangin mo kami dito. Kalamansi, kayo. Ano may lagayan? Ano ti? Dalawa. Lagay mo sa ano, lagayan mo na. Kasi kumakain pa. Kaya mamaya ano lang. Ilan tayo dito? Ilan tayo dito? Bilangin mo, G. Ako pa hingi. Oh, sige, huwag ka. Bigyan mo rin si Chip. Bilangin. Oh, Ernest, Ernest. 22. Kasama na to. Five. Sige. Huwag lang mo dalawa. Dito ba gabi ko?
Bilangin mo kuya ha. Dan baga bago. Ito ah. Pinag-ugpan na yan. Olyokin. Ilan lahat? 25. Yung pera? Times 10. 25 times 10. Hmm? Sa 50? Sigurado ka? Yung 20. Yung 20. 200. 200. Ilan daw lahat? Ilang peraso? Oh, 25. 250 no? 250. So, iyaw. Hindi nakahabol yung dalawa sa budol fight. Nyat, budol fight kayo ni ano? Gamit. Sali kasi. Uy, kasi ibay niya ako. Ng ano, ganito. Blow out nila sa pabudol fight. Maraming salamat din. Salamat. Siyempre salamat din sa kanila. Salamat. Salamat sa inyo. Tulong nyo lang ano, naka-challenge ako. Thank you. Thank you. Ice boko. Ay, pagtira oh. Baso daw na niya. Salamat daw sa pulo. Amo tol. Salamat tol. Amo. Salamat tilo. Salamat. Wala na tayo mga baso. Ayan po, at tapos na nga po yung ano, yung budol fight dito sa Barak. Siyempre maraming salamat muli sa kanila na ano, simula nung naka-challenge. Siyempre nung pagluto, katulong sila. Sila Ate Mayang, yung friends ko talaga, malupit yung friends ko na to simula kanina. Nung naghuhugas na. Salamat friends. Okay lang. At pasensya na kayo at yun lang yung nakayanan namin, magkapatid. Ay, Oo. Oo. Pasensya na kayo. Oo. Thank you. Thank you sa inyo lahat. At pasensya na kayo. Yun lang yung ano, nakayanan namin magkapatid. Oo. Busog namin. Busog. Salamat. Ayan po, hanggang dito ng vlog na to. Maraming salamat yun. Bye-bye. Love you all.